Ayan, at mabaho na daw ang aming mga labahin, kaya tara at samahan niyo kami maglaba ni Sophie. At ganito talaga ang aming eksena kapag araw ng paglalaba. Sa tuwing nakikita niya na kinukuha ko ang aming laundry basket para simulan ang paglalaba, magsasabi na yan sa akin na tutulungan niya daw ako, na kahit ang sarap pa ng kanyang paglalaro, mas pipiliin niyang tumulong. Kaya naman, heto at siya ang aking tagalagay ng mga labahin sa aming washing machine. At naglalagay na lang ako ng maliit na upuan para doon siya pumatong dahil hindi pa niya abot. At sa totoo lang, nakakataba talaga ng puso na makita ang aking anak na sa murang edad ay tumutulong na siya sa mga gawaing bahay kahit hindi naman siya inuutusan. Kaya naman, hindi ko talaga nakakalimutan na magpasalamat sa kanya pagkatapos niya akong tulungan. Thank you! Ayan, at ibang araw naman ito ng paglalaba. At syempre kailangan i-check muna ang mga bulsa, baka naman may pera. Pero biro lang dahil wala naman talaga akong makikitang pera sa mga bulsa ni Daddy. Dahil nakasanayan na niya na ilagay agad sa kanyang wallet kapag may hawak siyang pera o di kaya may sinukli sa kanya. Pero syempre kailangan pa rin i-double check para siguradong walang naiwan sa mga bulsa. Mahirap na, baka meron palang naibulsa na pwedeng ikasira ng washing machine. At habang busy nga ako dito na nagsusort ng aming labahin, nakita ko ni Sophie at gusto niya daw tumulong. Kaya heto at pinaayos ko sa kanya itong mga damit niya. At habang busy siya sa kanyang ginagawa, kinuha ko na tong mga laundry net para ilagay dito yung mga maliliit na labahin, kagaya nitong mga panyo. At dahil tapos na rin si Sophie sa pag-ayos ng kanyang mga damit, siya na mismo ang naglagay ng mga ito sa laundry net. Pagka ganito kasi nakasyang-kasya pa sa aming AWM, sinasabay ko na yung mga damit ni Sophie. Dahil kung tutuusin naman, mas marurumi ang mga damit ni Sophie kaysa sa mga damit namin ni Daddy. Dahil alam niyo naman ang bata kung saan-saan umuupo at kung ano-ano ang pinupuna sa damit. At isa pa ay mas tipid sa tubig at kuryente kapag ganitong minsanan lang ang pagsalang. At kapag ganito nga na sinasabay ko yung mga damit ni Sophie ay nilalagay ko na lang sa laundry net para naman hindi maihalo sa mga malalaking damit. Sa ganitong paraan ay maiiwasan ang pag-stretch masyado ng mga damit ni Sophie. At mas madali rin kapag magsasampay na dahil nasa isang laundry net na lang yung mga maliliit na damit. At isa pa sa mga nilalagay ko sa laundry net ay yung mga damit na may mga botones o di kaya may mga nakalantad na zipper. Para in case na may matanggal na botones, nasa laundry net lang siya at hindi siya sisiksik sa AWM na pwede niyang ikasira. At ito nga pala ang aking partner sa paglalaba. Samsung Wobble Top Load Automatic Washing Machine na 8 kg ang capacity. At more than 1 year na namin itong ginagamit. At so far, maganda naman ang kanyang performance. Nakakalinis naman siya ng mga damit, wag lang yung sobrang dumi. Pagka sobrang dumi kasi ng damit, kailangan pa itong spot clean bago isalang para siguradong malinis. At dito sa kanyang dispenser, meron siyang dalawang compartment. Isa para sa detergent at isa para sa softener. Liquid detergent, Zonrox Color Safe at baking soda ang nilalagay ko sa compartment niya for detergent. Fabric conditioner at vinegar naman ang nilalagay ko sa compartment niya for softener. Nakita ko kasi sa Home Buddies na kapag nilagyan mo daw ng vinegar ang iyong fabric conditioner, mas babango ito at hindi mangangamoy kulob ang labada. And in fairness, effective naman siya para sa akin, lalo na kapag hindi maganda ang panahon at hindi mailabas ang mga sampay. O siya, at dahil ready na ang lahat, pagtrabahuhin na natin ito. At kapag ganitong halo-halo ang mga damit na aking lalabhan, fuzzy ang mode na sineselect ko. Pagkatapos ay sineset ko na lang kung ilang minutes ko gustong i-wash, i-rinse at i-spin. Sa rinse pala ay hindi minutes kundi kung ilang beses mo siya gustong magbanlaw. And usually, sineset ko siya sa 2. At sa wash pala ay depende kung gaano karumi yung mga lalabhan. Kung hindi naman ganun kadumi yung mga damit, sineset ko siya sa 18 minutes. Tapos sa spin naman ay depende sa lagay ng panahon. At nung naset ko na, ini-start ko lang at siya na yung magtatansya ng kanyang water level at kung ilang minutes lahat bago matapos. At sa water level naman, pwede mo lang siyang baguhin kung gusto mo, basta i-pause mo lang muna bago mo siya galawin. At isa sa gusto ko dito sa top load ay kapag may gusto kang ihabol ay pwede lang. At kadalasan pa nga na ginagawa ko kapag may hand wash ako, isasabay ko na lang siya kapag malapit na siyang mag-spin. At isa pa sa maganda sa AWM ay habang ito ay naglalaba, pwede kang magtrabaho ng iba. At sasabihan ka na lang niya pagkatapos niya maglaba sa pamamagitan ng kanyang pagkanta. O diba, pinaglaba ka na nga lang niya, kakantahan ka pa? Saan ka pa? At kapag katapos na itong maglaba, kinukuha ko lang yung mga damit tapos lilinisan ko na ito. Tinatanggal ko yung dispenser at yung filter niya para malinisan at ibabalik ko din pagkatapos. Iniiwan ko rin itong nakabukas na 1 oras o mahigit pa para tuloy ang matuyo at hindi mangamoy. Syempre, alagang-alaga ko ito dahil ang laking tulong ng kanyang naibibigay. O siya, at pagsilip ko nga kay Sophie ay nakatulog na pala. Kaya naman heto at sinimulan ko na ang pagsasampay. At share ko lang na nung pinagbubuntis ko pa lang si Sophie ay kinonsider na namin na bumili ng AWM. Pero saka lang kami nagkaroon ng 1 year and 8 months old na si Sophie. Ganon namin katagal pinag-isipan kung bibili ba kami o hindi dahil hindi rin naman basta-basta ang kanyang presyo. Napabili na lang talaga kami nung minsang naipunan kami ng sobrang daming labahin dahil tuloy-tuloy ang ulan noon at hindi kami makapaglaba ng maramihan. Kaya naman napakanva si Daddy noon ng washing machine at may nakita siya na naka-sale from 19,000 to 11,000. Kaya naman napagdesisyonan na namin na bumili na at ito nga yung ginagamit namin ngayon. O diba, may tamang panahon lang talaga para sa lahat. And speaking of panahon, paglabas ko nga ay nakita ko na medyo makulimlim. Kaya dito na lang ako nagsampay sa may silong para wala na akong iisipin kapag umambon o di kaya biglang umulan. Oo nga.
O diba, nag-agree pati si Sophie. O siya at natapos din ang laba day. Thanks for watching!